Yun! Grabe, lakas yung pag-isip ko. Lumutang! Sa mapagpangalang araw naman mga kaspero, ngayon magdi-day dive ulit tayo. So dadayo tayo sa Romblon. Sa Hambil, pupunta kami doon mga kaspero. So kasama ko si Master Danny, si Kuya at saka si Master Rex. Mga kaspero, makarating na tayo. So merong mga namamana doon sa tabi, yung dalawa, tapos doon marami pa. So dito kami mag-uumpisa, papunta kami doon. Arat na mga kaspero, dive na tayo. Disting na niya. Tama mga kaspero, one down. Tapos ang laki oh, laki mga kaspero. Tama. Mga kaspero, pangalawa na. Ayan, isang unicorn. Late na naman tayo naka-video. Ayan. Woo! Ganda na tama, gitnang gitna mga kaspero. Nakadalawa na tayo.
Ganda na tama. Sapul na sapul. Grabe, lakas ng bagong sit up kong roller mga kaspero. Wow, lumutang. Lutang mga kaspiro. Headshot, stone shot na naman. Woo, nice one. Woo. Panalo ang time. Grabe oh. Oo na, boss. Jangan ikut kok.
Pero wow! Grabe. Two shot. Ha. Babaw. Aba. Oh, tuwa-tungaan ko no, tuwa-tungaan pusod. Tuwa-tungaan pusod. Oh, nakakuha din. Yes! Tuwa-tungaan pusod. Oh. Nakadalawang dugtot na kami mga kaspero. Ayan kay Master Daddy. Yung akin nandun na rin. Dali, wala ka na kabugi ka na? Ayan mga kaspero. Nice one. Mga kaspero, uwi na kami. Malakas na yung alon, tsaka hapon na rin, plus 4 na. So ito yung mga huli namin. Yan, dalawang dugtod kay Master Danny, yung akin.